So, what's up mga karepa? Moto Art PH again. So, ngayong vlog na ito is update ko kayo sa yung ginawa ko sa aking mic para malesen yung kanyang wind noise. Kasi nung unang vlog natin is hindi natin siya gaanong marinig o malinaw. Kaya may ginawa ko ulit na paraan para malesen yung ating with noise. So tara guys, samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo kung ano yung quality ng ginawa ko ulit. So yun. A few moments later. Yun nga mga karepa. So ito nga, ito yung update ng aking ginawang DIY mic, yung ating Samsung. So ito matagal na din to. Tignan naman, talang DIY yung ginawa ko kasi wala akong mabiling lapel mic pa. Naka-order pa lang ako sa Lazada. So hihintayin natin yung loads mga karepa. Kaya pag meron na yung order natin is titignan natin yung quality nito saka yung ating binili. So yung ginawa ko nga pala dito sa may Samsung earphones is kumuha ko ng yung alam niyo yung karga ng Magic Pillow. Ito ganyan, yan, ito sa Magic Pillow to, pinuha ko sa Magic Pillow. Tapos yung pang pinambalot ko ulit is yung surgical mask. Tapos binalot ko ulit siya. Ayun. Tignan natin ang quality ng kanyang voice. Ano talaga yung yung with noise ng ating pagdadrive sa motor. So, ayan. Guys, panoorin niyo kung maganda talaga yung quality nito. Kasi wala pa tayong pambali ng lapel mic. Order pa lang. So, yo. 2 hours later. Check mic testing 1 2 3. Check mic 1 2 3. Ayun. Wala nang ulan. Mag-iikot tayo na naman. Para sa next na next na testing. Testing natin ulit ang ating mic. Testing mic 1 2 3. Kung maganda mga sir, mga karepa. Yan, mga karepa. Yan, open visor ulit guys. Yan guys, tingnan naman yung ulit yung ginawa ko. Second nagawa ko ulit. Medyo pag malapit yung mic sa ating bunganga, medyo gal siya talaga. So talagang malakas yung impact ng ating mic na Samsung. So yun. Okay, sulit. Second try mga sir, mga karepa. Yan. Yan mga sir. Yan. Open visor guys. Sana hindi na siya gagal pag open visor. So saan naman tayo pupunta? Hindi ko alam kung saan tayo pupunta.
open visor to ha. Open visor, tapos yan. Tapos natin. 70. Yan. Sana ano, maririnig na tayo guys. Nasa easy na tayo. So yan. Sana maririnig na tayo. Oh my god. Dude, you're so alam na. So yan, balik na naman tayo. Dito na naman tayo dito. So ayan, wala tayong magawa. Talagang testing tayo ng ating mic kung maganda talaga. So yung mic is nilagay ko na dito sa gilid ng mga pads ng ating helmet. So nilagay ko na sa pinakababa para hindi masyadong marinig yung ating voice. Kaya nilagay ko naman na sigurong ayan guys, ay nilagay ko naman sigurong foam. Maganda naman na siguro. So close visor naman tayo guys. Close visor. Ayan. Close visor mga rakareta, mga lads, mga sir. So yun, pangalawang try na natin to. Hindi ko na alam kung saan ilalagay yung ating mic. Sana nga sir, magawa na natin yung perfect timing sa perfection ng ating mic. Sana nga maganda na, kasi ganda na may legs. So yan. So yan, babalik ulit tayo din. So yan, nagraranta lang tayo. So pag ganito siguro, okay siguro yung mic. Okay lang siguro pag ganito lang yung speed natin guys. Pero pag ano, pag mga katas siguro, di ko lang alam. Yan, try tayo ulit. Nadaan tayo din sa kabila. Kaya close visor ko pa rin ito guys ha. Sana nga maganda na kasi hindi na siya malapit. Kaya ko na yung first na try natin kanina is maganda. Medyo maganda pero gar pero yung pag malapit talaga sa bunganga talagang halos medyo hindi mo na maintindihan. So yan guys, close visor pa rin. So tignan natin kung ano mas maganda. So pag medium lang yung patakbo natin, yung ganito lang sa 2040 ganun. So yan ito, close visor tayo dito mga guys o mga karepa. Sana maganda. So yan. Garawan lang ako dito sa amin. So yan, i-open ko yung visor ko kung mas maganda. So yan nga guys, ito na ang aking open visor kung resulta. Yan ang resulta ng aking pinaggagawa na mic. Sana nga maganda. So pag ganito lang siguro maganda yung ating mic. Yan. Siguro nga sana nga maganda ang ating mic pag ganito ang patakbo. Pero nung una kong ginamit kanina o unang try, maganda naman siya pag open visor pag medyo nasa 40 kilometers to 50 kilometers. Ayos pa naman yung naririnig pa rin naman yung ating pinagsasalita dito.
So sana nga okay na. Second try na ito nga guys. So open visor pa rin ito. Ayan, wala na tayo talagang magawa. So next vlog ulit. Maganda. Kagat natin yan. Yan. So salamat sa panonood mga karepa, mga sir. Shout out sa lahat ng mga ka-YouTubers ko pala dito sa Quezon. Si Mang Kanorms, si Maria Erica TV, si Arturo TV, si Astag Kevin TV. So ayan, so nandito na ako sa bahay guys. So yun nga guys, what's up and goodbye. That's the second try of my mic. So thank you for watching. Please don't forget to like, share and subscribe and comment also. And so peace out. Boop.